Siya si Jesse Lorenzana, tubong Bicol Albay. Nagpunta siya dito sa Manila noong 1994 at hindi na bumalik sa kanilang probinsya. Nagtrabaho siya dito at kumita, pero imbis na mag-ipon ay nag-happy-happy lang. Isang araw nang magising siya pala ay may edad na at hindi na kayang magtrabaho. Paano na ngayon ang bukas? Hello, Tay. Kamusta po kayo, Tay? Okay lang po. Ano pong ginagawa nyo dito, Tay? Nangalakad po. Nangangalakal po kayo? Iniipon nyo to? Ang dami, tayo. Ang dami, ano? Saan galing yung mga yan? Yan sa barangay. Sa barangay? Barangay Bureau. Oo, tinapon nila dito. Dito ko lang binala. Tapos dito mo kinuha. Dito ko lang pinili. Ano yan? I-recycle mo na? Oo. Binubukod-bukod mo yung Yun na yung basura basura. at saka yung pwede pang mapakinabangan. Oo. Etong mga to, mga plastic yan, yung mga mapakinabangan yan, ano? Oo. Dati meron ako na kausap na ganyan, ang isang kilo doon yan, 7 ba? Ngayon, ang isang kilo nitong plastic na mineral, 12 na lang. 12 na. Pero malinis na yun, ano? Malinis na. Nililinis nyo na. So ngayon pala, naglilinis ka. Ito yung mga basura na hindi na mapakinabangan. Oo. Tapos ito yung mga mabibenta mo pa. Yung basura, inaayos ko na lang. Opo. Malaking tulong din yan para sa environment natin, ano? Yung mga basura na napapakinabangan pa, nabibenta, ano? Tapos yung mga basura na nabubulok na, mga hindi na mapakinabangan, yun na yung tinatapon. So malaking bagay din yan, ano? Kuya, bakit nandito ka sa lugar na ito? Nasaan yung pamilya mo po? Wala na po akong pamilya. Wala ka ng pamilya? Wala na. Bakit? Mag-isa na lang ako. Pumunta akong Maynila taon ng 1994. Pumunta ka dito sa Maynila? Bata pa ako noon. O nung pagpunta mo dito sa Maynila, nagtrabaho ka? Nagalapan ako ng trabaho. Anong mga naging trabaho mo? Ang una kong napasokan na trabaho, Construction po. Ay kuya, ito pala. Ano po ito? Pagkain. Salamat. Tsaka construction yung una mong napasukan. Yung bata pa ako. Tapos, hindi ka nakapag-ipon? Ang gastusin, pag may pira, madali lang maubos ang pira. Pag may pira, magastos. Pag hawak mo yung pera, madaling maubos. Totoo yan. Ang 1,000 pag nabarihan, madali na maubos. Oo. Pero anong probinsya mo? Albay po ako, sir. Ay, Albay ka din? Albay din ako. Albay ako. Saan ka sa Albay? Pag naguli ako sa Bicol, mababa ako sa Legazpi. Legazpi City. Iyo. Nataday ka naguli duman. Magayon baga duman. Ako din naguli duman. Ha? Galing. Haloy na nata. Nagali ako duman. Nanti pa nga. Magayon baga duman. Ayo, kayo ma. Iba ng mga tourist spot, marami na. So ibig sabihin kuya, Tagalogin ko na lang kasi hindi maintindihan ng iba, no? Ibig sabihin kuya, Manoy, ibig sabihin Manoy, nakapagtrabaho ka naman dati. Oo, dati nakapagtrabaho ko nung una kong puntang Maynila. Tapos hindi ka nakapag-ipon. Hindi ako nakapag-ipon. Siguro sa tagal ng panahon na yun na bata ka pa, marami ka siguro napasukan. Oo, nakapagtrabaho man ako ng diyan sa Pasay na grocery. Nakapagtrabaho ako sa bakery. Trabaho ka rin sa bakery. Oo. Hindi mo talaga naisip na mag-ipon. Hindi ko naisip noon. Pero nung panahon na yon, Manoy, meron ka bang magulang, mayo na din? Meron pa. Ngayon wala na. Nataday ka nag-agum, hindi ka nag-asawa. Hindi ako nag-asawa kasi hindi ko pa na noong mga bata pa ako, hindi ko pa naisip yun na makapag-asawa.
O paano na ngayon? Matanda ka na. Matanda na ako. O, paano? Makakapag-asawa pa? Hindi na. Maurag baga ang Bicolano. Hindi na ako Ha? mag-asawa. Nata, di ka na magagom. Kuya, tatanungin lang kita ha. Sa ganong bagay kasi, binigyan tayo ng lakas ng kabataan natin. Tapos, siyempre, nakapagtrabaho tayo. Oo. Nagkaroon tayo ng chance na kumita. Kasi mga panahong ganun, isip natin parang hindi na tayo tatanday, no? Oo. Easy lang ang lahat. Malakas ka, gusto mo magtrabaho, kikita ka. Tapos dumating yung panahon na eto na. May edad ka na, hindi mo na kaya. Ano yung aral na natutunan mo sa ganun? Naisip mo, para ako ay nagsisilig. Anong pinagsisihan mo? Yung mga pinagpaguran ko noon. Pero hindi talaga ako nakapag-ipon. Hindi ka talaga nakapag-ipon. Ngayon, dito ka na lang Ngayon, umaasa sa basura. Dito na lang ako, nangalakal na lang ako. Eh, Kasi, paano pag dumating yung panahon na nanghina ka na? Sa awa ng Diyos, kung May plano ka ba? Mauwi na ako sa amin, Sa Bicol. sa Bicol. Kaya may mga kapatid man ako doon. Meron ka naman mga kapatid doon. May mga pamangking ka doon. O, mauli ka na lang sa Bicol. Sa Manito, Ha? Manito Albay. Alam ng mga kapatid mo na nandito ka. Ay hindi nila alam na nandito ako sa Manito. Hindi nila, pero alam nila na nandito ka sa Maynila. Pero ilang taong ka nang hindi umuwi? Simula nung umalis ako sa amin, 1994, hanggang ngayon, di na ako umuwi. Hindi pa ako makapag-uwi kahit isang beses. Hindi ka pa nakauwi. Hindi pa ako Anong pangalan mo, kuya? GC, Jesse Lorenzana. Lorenzana. Yung mga kapatid mo, natatandaan mo pa mga pangalan nila? Anong pangalan nila? Yung pangalan ng sumunod sa atin, Dante. Ilan kayo magkakapatid? 5 kami ng kapatid. Si Dante, tapos sino pa yung isa? Yung pangatlo kong babae, yung pangatlo kong kapatid, babae, Nina. Gina. Nina. Nina. Yung sumunod, Sumunod, ang pang-apat, Owen. Owen. Bunso ka. Ako ang pangalan sa lahat. Ay, ikaw ang panganay sa lahat. Magbabae, maglalaki, ako ang panganay. Ay hindi mo Ang na bunso, ang pangalan, Gina. Gina, O, ang pinakabunso na babae. hindi mo na sila nakakontak ngayon. Hindi na. Hindi mo rin sila nakakamusta. Hindi. Kahit sa cellphone man lang. Kahit wala na akong cellphone. Eh mabuti hindi sila nag-iisip na buhay ka pa or wala ka na. Hindi nga, yung iniisip nila na dalawa ang iniisip nila. Kundi ako patay na, buhay pa. Yun lang. Kasi hindi na ako umuwi sa amin, sa probinsya. Oo. So kung makikita ka nila, kuya, ano masasabi mo sa kanila? Hindi, pag magkita pa kami na buhay pa, magpasalamat kami. Oo. Siyempre may mga pamangkin ka na yan. Malalaki na yung mga pamangkin mo. Oo. Kasi may mga asawa na sila. Yung mga asawa na sila. Eh, sabi mo kapag nanghina ka na, uuwi ka sa inyo, edi magugulat sila. Bila kang susulpot dun, magugulat sila. Oo. Kasi buhay pa po. Oo. Oo. Pero meron ka naman doon kayong mga ari-arian doon, kuya, mga lupa, mga taniman, mga ganon. Doon sa probinsya, mahirap lang kami. Mayroon kaming tinataniman pero hindi sa amin na lupa. Nakikitanim lang. Nakikitanim lang kayo. Oo. So sa tingin mo, mas maayos ka dito kung doon kaysa doon? Hindi ko may mga oras din na hindi ko naisip na maayos dito. Kasi yung pinanggalingan ko talaga na iniisip ko pa rin hanggang ngayon. Oo. Paano yan? Pag naisip mo na gusto mong bumalik, tsaka ka na lang babalik? Oo. Tsaka ka na lang uuwi? So yun, kuya, salamat. Ano, Manoy?
At pag dumating daw ang panahon na siya ay nanghina na, ay muli daw siyang babalik sa kanilang lugar kung saan dun siya pinanganak at lumaki. Dahil dun, alam niyang may mag-aalaga sa kanya.